Nakahuli si kuya. Ito natin. Ano yan, boss? Anong isda? Ito. What's up sa inyo mga mata? Floodway vlog. Araw ng linggo. Isa lang player ngayon. Si kuya. Hindi ko kilala eh. Parang bago. Pero yun, mag-aabang-abang pa rin tayo kung meron siyang mahuhuli. Yun si kuya, nag-iisa lang. Wala yung ibang mga player, baka nagpapahinga. Yun, may nakahabol. Dalawa na player. Si tatay. Isa. Kuya wala pa ring huli. Yan, tatlo agad yung tansin ni tatay sa dalawa. Yung pa isa iahagis niya. Sumabit. Kabuhol-buhol pa. Ay, baby, palaki mo. Yan, nahulog sa ilog. Yan, mahulog. Malurang ka pa lungayong. Lungayong? Ay, Ano yung lungayong? ne! Malak yung cellphone mo. Oo. Lalangoyin mo. Lalangoyin ko? Oo. Oo. Ayaw mo ba? Ikaw lalangoyin mo. Huwag nahulog. Ayun, kasi. Taas. Gusto ko sa bababaw. Loloko mo ako eh. Nabuhol yung ano ni tatay. Sunog pa, no? Ano? Di yun sunog. Picture ako, picture ako. Di yun sunog. May mga bago tayong subscribers dito. Papitik daw, papitik. Shout daw. Ano ba yun? Sabi niyo patingin ng channel. Dali. Shout out na. Mga pangalan. Wala. Charlene Maylay, Jay. Ayan. Taga saan kayo? Taga Soldiers? Okay. Yun. Mga bagong subscribers natin. Nakikita nyo sarili nyo mamaya pag pinost ko. Mahulog ka dyan. Bahala ka. Mamayang gabi. Mamayang gabi, kailan siya mapupunan? Ano? Kailan siya mapupunan? Mamaya nga. Mamayang gabi. Tapos ko mamayang Ay, gabi. tapos makikita na namin siya ano? Sa YouTube. Okay na. Okay. Okay, thank you Subscribe Ganda nung araw Kita ba yung araw? Sunset. Nakahuli si kuya. Ito natin. Ano yan, boss? Anong isda? Ito. Yeah. Galing. Sumabit umikot sa talse. Ang galing Puting puti Bata pa. Yung balik mo yan, boss. Yung to? Hindi na. Hindi na to. Pwede na yan, Ihaw. Grabe yung tugo ng hito.
Lalim kasi ng pagkakalunok na eh, ano? Pa-picture nga, boss. 1, 2. Ah, thank you. Galing. Samba ng hito. Solid, oh. Yun, galing ni kuya. Hito agad. Tatay, wala pa dun. Magkalayo silang dalawa eh. Kung sino yung mawalang makahuli, takbo agad. Tatay. Tatay, wala pang huli. Layo eh. So yun, gabi na naman mga mata, no? Si tate wala pa rin huli. Si kuya isa lang, yung hito lang kanina. Pero ito pa rin siya. Hindi pa rin sumusuko. So yun, bukas na lang ulit para maraming player. Goodbye.